Ay magtuloy, ano? Maamoy na may gas, no? Oo, maamoy na. Sa chamber, sige isa pa. Uy, putang na mo. So guys, no. Wala kami magawa. So, ganito lang yung ano namin eh. Daily life event. Mga ganitong araw, mga bored kami. Tapos biglaang tambay kami sa shop. Wala lang. Wala naman talagang agenda. Pero kailangan eh. Wala naman gagawin sa bahay. So ngayon, hinihintay ko si Gian. Susunduin ako. Maulan ngayon. So, hindi ko magagamit yung si 30 at walang aircon. Ito nga pala si Gian. He's my car guy friend. So, sinundo na niya ako. So, kaya kita niyo naman, makakasakay kami sa pickup niya. Umuulan. Dito kami sa Cabanatuan kasi. So ngayon, next namin susunduin is si Bayaw. So, tagay rin naman siya. Mahilig siya sa dimension. On the civic dimension. Kaya lang, napunta sa ibang dimension. So, ayun, papakita namin sa inyo mamaya kung ano ganap namin sa buhay. Asan ba siya, bro? Papagawa ng body kits. Papakita namin, ayun, napapakita namin kasi ang sasakyan niya ngayon is Nissan Zephyro ano yun? A91. What? No, 831. A31. Sorry. So ngayon nagpapagawa siya ng side skirt, chin para sa bumper, gano'n. Pakita namin sa inyo yung shop ng Petron! Baka naman. Bagas muna tayo. Bagas muna tayo sa Petron. Yes. Petron lagi. Petron tayo eh. Petron. Kailangan namin yung 1 year free gas. Ayan o, kailangan namin yan. Pag nagpagas kami ng diesel, not just diesel, turbo diesel. Sheesh! Ito yung mga Dangerous. kamuti dito. Mga adik sa rambutan. Ihinto ko mo ihinto. Adik sa rambutan. Rain or shine, rambutan. Rambutan pa rin. Rambutan pa din. Nakapunta to the moon. Lakewood, Cabanatuan. Wasak ang mags, bengkong, wasak ang shock. Engine support, goodbye. Lubak-lubak, ang daming craters. Ayusin nyo to, dali na. Oops! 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 Dahil umuulan sa shop, malakas ulan dun sa may isang shop, so hindi sila makapagpintura dun. Tapos na ata yung yung side skirt tsaka chin eh. So dito sila sa tago nilang shop, pwede daw magpintura dun. Titingnan natin, so first time na rin kami pupunta sa shop na yon. Pero ito Lakewood, siya, exclusive subdivision. Yes. Oh, Light rail. light rail. Ayun, Amazon sabi nga. So dito na kami sa Amazon. Saan? Amazon. Oh no. Baka meron ditong snake. Yes. The biggest snake. Biggest snake. Sa court daw sila nagbubuga. Ayaw nga pala Ayun sabi. yung, pare. Ayun, Pakita mo yung court. Putang ina. Oh no. Ayun. Mamamatay ako doon. Marami talagang hidden dito sa Amazon forest. Oo. Ayan, Ayan. no? Doon Pakita the mo yung court. Atong si Bayaw eh. Saan pupunta eh. Nga eh. Bayaw, ang drift car niya. Ang project drift car Project. ni Bayaw. Na. Grabe pa. Yun na. Yan, oh. Bro. May passenger princess pa. Baka na bro. So ito ang sinusundan natin. Ayan ang kotse ni Bayaw. So mamaya, ewan ko kung mamaya kung kasama dito sa vlog na to, papakita namin yung mga sasakyan namin. Kasi hindi pa nila nakikita bro eh. Ah, yun oh. Hidden din pala bro Hidden. yung house. Oo, wag kang sasayad. Uy, tong ina. Uy, poster po. Ano ba? Mudguard. Oo nga. Mapasok tayo. Dito na. What's up? Pakita mo. Hawakan mo. Mga nagpa-fiber kasi sila eh. So yan siguro mga moldy nila yan. Damn son. They don't know me son. We don't know it son. We don't know it.
Ay, sige ha, sige ha. Pinalis kami. Wala po kayong aso? Wala po kayong aso? Wala naman po kayong aso, ano? Sige. Kasi kakagatin sana namin kung meron eh. Concern lang kami, baka makagat namin. So ito ang daily ni Mr. Gian ah. Workhorse! Okay dun siya. Ayan, puti tumigil ang ulan. So actually ito, medyo dirty ngayon pero tanga. Ay sorry. Pero yan oh, ma-appreciate nyo. May purpose talaga siya. Ayan. Ayos, diba? Shoutout kay Mr. Old Gian. man EMU! Hey. I think this is what you call hidden primitive. Hidden fiber. So ito na lang. Can you tell me more about your Wala naman bro, ano lang. nothing special? Nothing special. Lip lang, tsaka Ilan buds inch? and tires. Ilan inch yan, sir? 2 inch lip. 2 inch lip. Okay. So ano tires natin, sir? Tires natin recommended by Oro Auto Track. Yes. So ito spare tire pero hindi ng pickup niya. Spare tire yan ng makikita nyo mamaya. Malalaman niyo kung bakit may mga gulong na ganun. Ba't puro kotse. Tapos makikita ko saan kami tatambay mamaya. Siguro dun magkaka-idea na kayo. Yan. Ganda dito, maganda tumambay oh. Ito siguro hindi ko maintindihan kung ano favorite color niya eh. Green siguro. Green? Carbon, lodi. Pari akala ko yero. Ay puta, buong fiber Gago, pala. Carbon. Sana all. No, it's fiber only. So ito ata yung may-ari, yung naka-color yellow. Marami siya alam about sa sakyan. So hindi naman siya ganung kababaan. Kasi nakaakit pa siya dito. Pero ano po yung minute ko? So ito, Yung fender. fiber works. Diba ito? Actually kahapon lang to eh. Ito yung minute natin. Ay, wide body mo bro. Diba white body niya? Kahapon lang namin in-inquire to eh. Pero yan, ang bilis nilang gawin no. So ito, si Bayaw. What's up? So again, Rehan, si Gian, si Uno Mads. Papi Unomads. Papi Uno Mads. Palike ng pa-subscribe din sa channel ko down below. Yes. So, magpapakilala na lang kami. Ewan ko kung sa video na to or sa next ng with our own cars. Yes. Para masalin yung makakilala. Kasi syempre, sabi kasi ng iba, makikilala mga isang tao based sa kotse nila. Exactly, di ba? So yung sa akin, yung right side lang ipapakita ko sa inyo. Huwag na yung kaliwa. So, Bakit? Sabihin mo lang bro yung dahilan. Long story. Abangan nyo na lang. So ngayon ito, lagi kami tatlo lang magkakasama lang. Okay lang, tamang trip lang kami, ganyan. So ngayon papunta kami sa shop. Sa Nueva Ecija, kilala siya. Jemag Auto Shop ang pangalan niya. So doon yung mekaniko namin, doon yung talier, lahat ng pinapagawa namin doon siya. Doon kami pupunta kasi Sunday ngayon, actually close sila. Pero pupunta yung ibang mga tropa doon. So, yabmats lang kami doon. Kwentuhan sa aming mga friends. Yabangan, no? Ayan. Bidahan pala. Bidahan. Ayan, so, Hanginan Sundays. Sundays. Hanginan Sundays. select Cabanatuan. Yep. Where things get, crazy. Ayan. Kaso medyo lumiit na. Actually dati sobrang laki niya. Ang ganda lang. Actually Friday and Saturday, ayan, wild ang mga tao dyan. May motor, may show car, may race car, may tambay car, may mga pick-up. Megus talaga. Megus talaga. Grabe yan ha. Megus ang Ito ang OG. Pangalan na ito. Mall. NE Pacific Mall. Kinanta pa. Siyempre ba, para malaman nila kung ayan talaga. Oro. Yan. Diyan kami bumibili ng tires. Diyan kami nagpapa-align. Shout out Oro Auto Track. Baka Yeah. naman. Boss Boogie, baka naman. Yes sir. Baka naman, sir. Okay. Welcome to Jemag Auto Shop. Ayan. So dito kami sa Santander Street.
So, ito yung mga kotse. Ito yung talyer. Ayan yung main talyer. Hindi bro, pinapakita ko yung shop eh. Sabi ko, simpleng shop lang. Kaso, Tour mo muna sila bro Kaso, sa simpleng shop, if pero rock. if you know, you If know. you know, you know. Yes. So, kaya pasok tayo. Ito yung yung shop dog dito, si Dashcam. Ayan, si Ka Jerwin. Ayan. Ayan. So, ito ang Gemag Auto Shop. Dad, new milestone ah. Vlogging. Laging dad. Ayan, ito yung mga ginagawa na dito. Number 1 tuner. Yes. FJC Tune. Search nyo sa Facebook. Ayan. Tapos ito yung race car ni Dad. Medyo nakikita niyo na kung ano ang lifestyle namin tatlo. Ito, ang dami actually. Ayan, wiring. Gumagawa lahat dito. Eh, ito. Gumagawa. Pag nahulaan nyo kung ano to, sa inyo na. So, ganito lang kami. Halos sa araw-araw. Patambay lang dito. Ganun. Ano ginagawa nito? Troubleshooting. Uy, may spark. So, ito, pinapaanda rin yung kote. Ayun. Inubo na, inubo. Ayan na. Yanda. Teka. Parang mahina, ano? Ay, magtuloy, ano? Oo, maamoy na. Chamber, sige, isa pa. So, ultimatum move na to. Ito na yun. Binigay na lahat ni Dad. 30 years of experience. Ilan? 30 years. Siguro mga 21 na si Sino. Oh bro, hanip tayo ganun. Grabe kayo man, 20 lang. Uy, putang na mo. Chill. Di ba, yung ano lang siguro, yung pagkakabit ng District? district. Ano yun, sir? Ano yun? Oh. Yung pagkakabit ng district. Oo. Ba Dad, pwede sa SOC yung ano, yung parang ipagagaya yung type R linkage, ganun. Sir, may nabibili, di ba? Pinaliliwanag ko naman sa iyo. Ay, yung Hasport. Oh, yun nga, yung Hasport. May nabibili, sir, nung sinasabi mo na dual pin na Shifter. oo, na baka lang yari. Yun nga, yung mga Hasport na ano, na linkage. Alam, bisa nga yun, at yun din yun. Eh ano Dad yung ano, para mabawasan yung sabit. Yung sabit kasi yung issue eh. Eh, baka ikaw yun. Baka ikaw yun. Hindi Hindi ako. ka marunong magkambyo. Uy. Tapos Dad, sabi ni ano, ni Mig sa akin, try ko daw yung arms oil. Hindi Dad, di ba ibababa natin yung trani o hindi na? Kaya nga sabi ko sa'yo, manood ka kay SRT Performance. Eh Dad, baka naman factory pabili. Panoorin mo muna natin, saka tayo mag-usap. Sige Dad, i-reviewin ko mamaya. Kasi nilista, pinagbayak-biyak nga niya yung mga transmission nung So, lahat ng so. Kinumpare na. Pinag-compare niya. O ngayon, kaysa pahirapan mo pa ako ng kung ano Isesend ko magsasagot na pa lang ako, sa'yo. isend mo sa akin yung Hanapin. 1, 2, 3, 4, 5, bibilangin ko sa'yo kung yun na yun. Sige Para Dad. gets mo na yung... Sige. Ayun ang gusto niya, Hindi ko Dad. lang kasi naintindihan kasi akala ko kanina nung sinasabi mo, M-Factory ang solusyon, gearing aftermarket. I-open mo sa YouTube. Sige na. I-open mo ngayon! Ayaw mo naman i-open ngayon. Ito na ang tusi, sa tagumpay. Tara dito, Mr. Gian Mendoza. Ito, sa kanya to. One of his race car. So, can you tell us more about your car? Shout Oh, out sponsors. Sponsor. Billy Boom's Computers, Yes, okay. High Street 420, Eh, in Thailand, Bangkok, man. Sawadee ka! ENW Trading Corp and Susan's Fresh Meat Shop. teka. Ano ba longganisa mo? Susan's Fresh Meat Shop! Parehas pala tayo. Ang best tuner. Mr. FJC Tune. Mr. FJC Tune. Nahihirapan mo ako. Dapat siya yan na Nakuha na natin ng shot si Tito Frank. Medyo kagigising lang yan, guys. Pero pag pinahawak Yun. nyo ng laptop yan, Ay, malulula kayo. tono pati boses nyo. Yung. So, ayun mga boss Lodi Amo, no? Galing na kami sa shop.
Babayu! Pupo trip lang kami. So far, okay naman yung ikay, hindi umandar. Marami naging problema, ang dami namin diagnose. Bro, ang tanong, kanino ba yun? Oo, kanino ba yun? Kanino ba yun nandun? Wala, ipagawa lang. So ito guys, punta kami. Mamaya tuturo namin sa inyo yung bago namin na-discover na kainan. Actually, di pa ako nakapunta doon eh. Pero excited ako kasi sarap daw eh. Sarap ba? Hindi pa ba nakakain si Pai Mama? Hey, Pai Mamas ba tayo? So dito kami kumakain. CLT. Ito. Kala ko si Ate Fruits yung... So, umorder kami ng drinks. Tapos sabi ni ate, anong size daw? Anong size daw? 20. Ba't 20? Tigba 20 lang. Tawa ko bro. 今は俺たちを寿司を食べてるんで、やっぱりその寿司でフィリピンで使ってるカバナトゥアンのスタイル。 JDM number 1. Ang tapang naman ngayon yan. Oop, beef salpicao. Spanish sardines. Ligo. Ano yan? Ano order mo? Katsudon. Beritlog. O ano ulit? Japanese ulit. Talagang Kain na, insan. Kain na yan ha. Next level. Bago mo car wash muna. Ayos to ah. Taro. May badge pa siya sa unahan. Volkswagen. Complete interior. Naka leather pa. Ito, strange dog. Good strange dog. Ayan, bagong car wash. Ito, ayan. Bago linis na siya, pina-car wash namin. Bago muwi. Ayan, walk around. Ayan, dito kami nakatira. Home sweet home. So, this is the moment. Ba't yung kanta? Hindi, hindi. window! So, maingay. Kung nagustuhan nyo tong video namin, yung content namin, siguro, alin nyo, sundan pa namin. Alin nyo lang, sundan namin. Pero yun guys, like, share, subscribe na rin sa mga tropa natin. Para Ayun lang, mostly more on kalokohan, car stuff, and then shits, yun lang. Uy, subscribe mo sila. Like, share, and subscribe for more videos. Thank you.